niya, may gulong na rin siya para pag pwede ko siyang i-move, mabilis na lang. Ayan, para hindi rin magasgas yung floor. Ayan, nalagay na namin kanina. Hindi ko na lang na-videohan. Ito, dalawang nabili ko. So, nilagay ko siya sa isang ref ko. And yung isa is nasa oven ko. Ayan, ito yung oven ko. Ayan, nalagyan ko na rin siya ng gulong para pag minamove ko siya, ayan, hindi magasgasan yung oven ko. Bali, kulang na lang ako ng isa para sa washing ko. Ayan, super happy ako sa na-purchase ko ng 11/11 sale. Na budol tayo. So, okay naman siya. Satisfied ako, and kung i-rate ko siya into 10, so 9 po. I-rate ko. Ayan. Thank you, Shopee! Thank you for watching, everyone.